Joel. Yun o. Sir, good morning. Morning. Ayun o, may... Sir, ano to sir? Parang ibang klase to sir. Pakistan dub. Pakistan dub. Oo. Ayun o, bago nga to. Maliliit. Ano to sir? Pang ano rin? Pang street fight din? Hindi. Parang kun lang yan. Parang ano rin pala to? Pang Display lang. display din. Oo. Ayun o. Pakistan dub. Maliliit. Maliliit. Pakistan dub. Magkano sir? Kun lang yan. 800, dalawa. Dalawa na. Oo. Ayun mga kadulski, bago to. First time natin ay meron Kaya din. maliliit. Meron din siyang ano, balahibo sa ano, sa paa. Parang anong May lahi yun, kuboy, sir? kuboy. Oh, parang kuboy na ano. Maliliit yan. Maliliit to. Pakistan dub for ano, parang 400 isa, 800 pares na. Ayun, saka dito sir. Pato, Wala to 250 isa. 250 isa. Oo. Ano to sir, yung ibang kulay? Ganun Ganun din. Itik yan, itik. Itik. Yeah, pag ganyan sir, 150. mas mura. Oo, mura itik. Ayun mga kadulski, 150 lang oh. Di ba masarap din yan sir? Oo. Ayun oh. 250 tapos itik 150. Ayun oh, tapos may Inahin na to, kalapate. mga kuna to. Ah, Umiitlog na, inahin. inahin na oh. 250 lang sir. Oo, to lang. Ayun oh, paitlogin na 250 lang. Medyo ano, okay yung presyo ngayon. Tapos dito sir, kalapate, ano, kumusta? Isang daan isa. 100 pa rin, ayun oh, bagsak presyo pa rin talaga. Isang daan. Ito may mga malalaki oh. Dito sir, iba rin to. Parehas nito, isang daan. 100 na rin. Ito lalaki nito mga kadulski oh. Parang ano, dati rare color ang tawag, Batman. Sir, Okay. thank you sir ah. Okay. Ayun ah. Morning. Nandito si Sir JR, balikan natin si Sir JR. Wala na. Wala na pala. Talagang binibili na si Sir JR. Nadala niya mula San Carlos. Ayun, sold out to. Medyo ano, relax muna si Sir JR. Si Sir. Okay. Ayun oh. Dikot muna tayo kasi may kausap pa si Sir ano, Apollo. Ayun oh. Dito muna tayo sa Kalapati. Kalapati. Ayun po. Ayun oh. Ayun si Sir. Magkano sir? Kalapati niya? Depende po sa klase po. Depende. Pagka anong umpisa saan? Magkano? Sandaan. Hanggang 150 lang. 150? Oo. So yung mga kadudli, sandaan hanggang 150 dito. Depende na lang kung anong magugustuhan mo dyan. Dapat pala. Abot. Dalawa, tawa niyo yung DTH. Ayun oh, may mga GBH pala. Ito GBH. Giant. Ayun, Giant. Ito nga, Giant, malaki. Ito yung puti. Yung puti yung Giant, no? Yung 300. Tapos kasama GBH. Yan, pares 300, 150. Thank you, sir, ah. Ayun, oh. Pili lang dyan, 100 to 150 isa. Ayun, si sir, may hawak na kalapati. Sandal lang to, boss. Sandaan lang yan, sir. Anong lahi niyan, sir? Racing. Pang racing yan. Pang racing, Mga oh. street fight yan. Bye. Sandaan lang oh. Talagang bagsak presyo ngayon ng kalapati. Thank you sir ah. Sige. Ayun oh. Ayun dito tayo. Ayun. Bargain. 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 Magkano, sir? 150 150. isa. 150 dalawa. Dalawa. Ano, bargain talaga. Kaya pinakamura lang. Pauwi na lang. Presyong pauwi. Pauwi na. Uwi na. Dalawa Talaga na. bagsak. Bong, kasi may halda. Bong isang pa yan. Ito sir, magkano? 300 dalawa. 300 naman dalawa to. Kasi ano, maganda kulungan. Adonski. Ayun oh, Kadonski. Sir, anong pangalan nila sir? Jimmy boy. Sir Jerry. Thank you sir ah. Ayos. Ayun, ikaw, anong pangalan nila sir? Oy. Roy? Lloyd, sir. Lloyd. Ayun, si Lloyd pala to eh. Ayun oh, maraming mga buyers dito, mga Kaya ito na eh. ayun, 200 daw yun. Ay, mga Kadonski, maraming mga namimili dito kasi mura. Ayun no. Sir, magkano sir? 200 lang po. 200. Anong lahi niya sir? Pixel bout. Ano sir?
Big tailback. Imported line. Bago na naman to. Big tailback. Dan check. Dan check ang kulay. Ito yung kulay. Anong mga rare color din pala to. Rare color. So mga kaduski talagang bagsak presyo. Mga rare color na 200 lang. Ayun, no. Ayun. Diyan naman sir, magkano? Oh, 1K. Magkano sir? 1K. 1K naman to. Ang mahal to. Champion line. Champion line, pang racing talaga to, mga kaduski. Ayan oh, mahal naman to, 1K oh. Ayan oh. Sabi ba pala? Mapalag, mabilis tong ano, lumipad. Ayun. 1K sir, may bawas o ano, sagad na. Bawasan, wag na. Walang magulang dito. Wala nang bawas, sagad na. Ayun oh. Ayun, ayun, mahal to mga kaduski. Yung isa sir, magkano ng isa? 200 lang. 200 lang oh, tapos yun 1K. Champion line naman to. Ayos. Sir, thank you sir ah. Sir Hermie. Ayun oh. Ayun oh. Ito mamaya natin tanongin si Sir Jun. Ayun oh. Ayun oh. Pragar, shout out. Ayun oh, ayun oh. Shout out oh. Shout out. Shoutout lang yung sinabi ni sir eh. Hello, shoutout ka sir. Shout out. What a joke. Shoutout daw sa mga Banawang Kalasyaw. Ayun, Ano pangalan niya kuya? Kadunski sir. Ito yung dala ni sir kanina eh oh. Oh. Yan yung panabong oh. Ayun, sir, sapato mo sir, magkano? Patok, 300 tsaka 150. 300, 150. Or sa ano, YouTube. 300, 150. Ito, syempre ito yung 150. Ayun, malaki na to. Malalaki to, 300. Dito sir, Yan. Ano yan? Basilo. basilan to sir no? 500. 500. 500 isa. Oo. Ito maganda to. 500. Ang laki. 500 isa niyan. Ito meron pa isang panabong si sir. Magkano to sir? Parehas din? 900. Yeah. 900. Dito sir, sa rabbit ni sir. Rabbit, ano? 700. 700 isa. Ay, dalawa na. Ay, yung mura na to mga kaduski. Malaki. 700. Ito sir, basilan. Basilan to sir. Oh. Magkano to, sir? Sila 300. 300 lang. Ito sir, mga maliliit. Yan, ano lang yan? 60 lang oh. Ayun oh. Ayos. Pagtatawad, 80. Pagtatawad 80. Oo. Kaya pag bumili ka sa akin, wala nang tatawad. Para hindi tataas. Ayun oh, bago mga kanuski kay sir. Bago yun oh. Pagka kay sir ka ano, sinasagad na yung presyo. Kaya huwag ka na tumawad para hindi tumaas. Ayos. Bago yun. Ito sir, magkano? Yan, move. Marit yan. Texas yan, Texas. Texas din pala to. Texas, 500. 500 na. Texas pala yan mga kanuski. Ayos. 300 oh. Sir, thank you sir ah. Okay. Okay. Ayun, ito mag-shoutout kayo. Shout out. Ayun, mga boy shoutout to mga to. Ayun oh, nandito si Sir Barry. Kedutski. Sir Barry. Saan kayo sir? Andun. Papasyal niya. Bili muna kayo. Ayun oh, si Sir bibili muna daw dun. So ito, mga bikal. Ayun! Ayun, nandito si Sir John Dexter. Sir, good morning. Nandito, nakasilid si Sir dito. Ayos ang pwesto nila Sir. Hindi mainit. Pero, magkano Sir dito? Sa aso. Aso nyo? 500. Ayun oh. Askin lang to Sir no? Hindi, may lahi daw. Ay, may lahi. Sarapin. Sa rabbit Sir. 200 ang isa. Ayun. Ay, mas mura pa dito. Doon, 700 dalawa. Ito, halos kaparehas rin ang laki. Dito sir, sa mga ano nyo sir? Kalapati nyo siya. Isang daan na rin isa. Ayan o. Ayun mga kadudski.
yun sa ano sir, sa guinea pig. 200. Ayan, 200 isa. Ito pala yung ano sir. Ito pala yung mamahalin nyo. 100 na rin to, mga to. Pante lang mahal. Ito 700. Ayun, oh. Ito 700. Ito lang yung mahal. Pares na yun sir, no? 700. Ito tig 100 lang. Ito may manok din sir. Sa manok sir? Diyan, 200 isa. Ah, binili pala dito. Ito Ano pang ano sa pansit? ito. Mga kandidato nagbigay ng pansit. So yung bumili pa. Pansaw, Bumili pala si sir dito. 200 kuha ni sir. Ayun, no? 200 pala. Ito 100 naman pala to. Ayun, no? Mga kadudski, oh. So bumili lang si sir pang sahog. Kasi marami tayo natatanggap na biyayang pansit. Sige sir. Thank you sir, ah. Ayun, no? Dito malalaking mga rabbits. Rabbitski. Rabbitski. Ayun, eh. Ayun, nandito si Badski. Sir Buddy. Ayun, oh. Ayun, nandito pa rin si ano. Si Martin. Oh, si Martin. Ayun, nag-iisa na lang. Nag-iisa na lang pala. Ako, nabenta na sir. Magkano sir? 700 lang. 700 pa rin. Ayun, oh. Ito sir, sa mga rabbit, Rabbit. 1.5. Paris na. 1.5 pares na, mga malalaki. Ito, magaganda, oh. Ayun, oh. Ayun mga kaduski, 1.5. Ayun, may tumitingin ng kalapati rito, eh. Hello po. Ayun, oh. Set number siya. Yeah, 250. 250 yan, sir. 250 isa. Ayan, oh. Ito, magaganda to, malalaki. Ito, sir, medyo maliit. Oh, yan. 800. Yan, Paris na. 800, maliit. Ito, sir, ito. Isandaan. Pwede na. 100, ito, mas mura to. Yung 500 Paris na. Ito, 500 pare. Ito, ang cute to. Yahoo! Ito, sir, yan, nag-iisa. 500 400 pa, pwede na. Ayun sir, sa ano tip? May 350. May 250. Ang malaki 350 yung malaki na mga kadutski. Tapos 200 yung medyo maliit yan. Ayun, sa itik, ay pato. Pato, yan. 250 isa. 250 isa. Yung sa kapila, 350. Ito 350 malaki. Ayun, no. So yung mga kadutski, halos ganun pa rin ang presyo kay Sir Buddy. Ito, Hindi nagbabago. walang magbabago kay Sir Buddy. Siyempre. Ito, Nagbago yan. Yan, tingala. Ito. 700. 700. Ayun. Ano, nag-iisa na. Nag-iisa na, malaki to, 700. Ikaw. Ayos. So siyempre, may bawas pa rin sir, di ba? Oo, may bawas na. Dito sa, Basta kay Sir Buddy, may bawas. Ayun, oh. Thank you, sir. Ayun, oh, diretso tayo dito. Ayun, may mga kambing. Nandito si Sir Rod. Ayun, medyo busy pa. May kausap. Siyempre, nandito si Sir Nards. Sir Nards, good morning. Maraming nagsasabi sa akin na Ayun, oh. nakikita rin ako sa akin. Ayun, oh. Maraming pumupunta sa akin sa Malasiki. Ayun, sikat na si Sir. Ayun. Nakikita yung manok ko. Ayun, Yung punta oh. nila. Siyempre. O kahapon, kumuha sa akin. Nakita daw ka sa Malasiki. Kaya, Kaya namili. nung punta sa Malasiki, nakakuha sa akin ng olive. Dalawa na nakuha niya sa akin. Ayun, oh. So yung mga kadodski, si Sir Nards, celebrity na ngayon. Sikat na. Ayun. Sir, konti na naman ano nyo. Ubus na naman. Talagang ano. Ubus na, ito lang. Ito maganda. Ito sir, native, no? Texas na yun. Magkano yan sir? Ang laya, 400 yan. May laya na yan. Ay, Texas pala to. Oo. Ay, Texas pala to mga kadodski, 400. Ayun, ito Texas din. Ay, Texas din yan. Medyo mako ng konti. Kaya 380 yan. 380. Medyo maliit pero mas maganda yung kulay niya. Ayun.
Ito, saso. Yung malaking mahal, saso. Yung saso yan. Yan, saso ito. Ayan, 450. 450 naman. Oh. Yung barako na medyo Barako. matanda ng konti, wala, mga santon siguro, 500. 500 lang. No. Ayun, mura to kasi barako to. Ayun, no. Yun mga kadutski. Ganun lang. Konti lang ngayon dala na naman ni sir. Naubos na. Basta ito lang. Pero magaganda. Ayun. Sir, thank you sir ah. Ayun, no. Ayun. Nandun si Sir Sir Rod. Sir, good morning. Ayun, no. Sir, balik ako sir ah. Ayun, no. Medyo busy pa si Sir Rod, kaya balik muna tayo. Ikot-ikot muna tayo. Sir, thank you ah. Ayun. Sir, magkano sir sa pabo ngayon sir? Paris, 2.5. Pares 2.5 na. Yung mga kaduski. Pares na 2.5 lang. Ayun, no. Ito yung barako, yung malaki, syempre. Ayun, no. Sa ano, konti ngayon ah. Pupunti na, ubus na. Ubus na. Ubus na. Magkano sir sa native? Native, 350. 350, ayun, no. Yan, pili ka na dyan mga kaduski. 350, may nahalo lang na ano. Calcium sir, diba? Ayun, no. Yan. Kapato sir, 200, di pa tayo. 200. 700 pare. Ayun, no. Parang ano, 450 lang yung barako. Mga ganun. 450. Oh. Kahit login na, no, ma'am. Ayun, no. Ayun, medyo konti ngayon. Pati sila, ma'am, konti rin ang dala, oh. Ubus na. Kasi pista dito. Ayun, pesta nga pala mga kaduski dito. Kaya ubus na. Marami na kami nabinta. Ayun, no. Ubus na. Paubos na. Ayun, no. Pati yung bando no, yung gas doon, paubos na rin. Ayun si ma'am, oh, nandun, oh. Yun, oh. Wala Si na, ma'am. wala nang binta. Dito sir, sa Kals. 150. 150 naman to. Medyo malalaki to. 3 kilo yan. 3 kilo pala to, mga kadulski, oh. Ayun, oh. 150 lang. Ito sir, ito malalaki to. Yung patong yan, oh, 250 na lang isa dyan. Babae 250. lalaki. Ayun, Kahit ano. 215 yan. Ito native sir. Native yan, mura na yan. Tapaubos. Binibigay na rin ng 250 yan. 250 na rin, oh. Paubos na. Talagang paubos na talaga. Talagang mga kadulski, ubos-ubos lahat ng mga benta nila dito. Swerte. During ngayong araw na to eh. Maganda yung bentahan nila. Ito dito malalaki. Sila ma'am. Ma'am, magkano? Malalaki to. 650. 650. 7 kilo hanggang 8 kilo. Ayun, 7 to 8 kilos. Ito naman yung ano, talagang pangmalakasan na to, 650. Ayan, medyo tumaas yung presyo niya, ma'am, no? Oo, kasi mataas yung kilo. Mataas, mataas. Sa bag, 7 kilos. 650 po. 650 po. Ilang kilo yan? 7 to 8. Ayan, 7 to 8. May namimili, oh. 100 dito. Very joy. Thank you, mama. Ayun, may bawas pa, ma'am? Meron pa. Meron pa naman. Ayos. Ayos. So yung mga kadudski, malalaki yun, 650. Pero 7 to 8 kilos. Dito naman 250. Ayun, oh. Tapos to 150 naman to. Thank you sir, ah. Ma'am, thank you. Ayun, oh. Sir, thank you sir. Sige. Okay. Ayun, oh, dito tayo kay Sir Rafael. Ayun, oh. Ayun, busy. May tapos siyang ano. Pugo ngayon. Ayun, oh. Magkano sir, pugo? 15. 15. 20 ang bintahan ko, 15 pag sa ano, maramihan. Pag maramihan, 15. Ayun, oh, mga kadulski, pag maramihan, 15. Pagka dalawa, ano lang, 20 sa 20. Pero ano yan, pagka may bumibili niya, maramihan talaga. parang kami namin pumili. Kasi ano yan eh, konti lang laman yan eh. Konti lang yung laman niya, pero yung iba pangalaga kasi nangingitlog pa to. Ang itlog na yan, ayan. Oh.
magandang alagaan to kasi maliit lang ang kulungan. Ayun, kailangan mo siya. Ito sir, magkano ngayon sir? Round call ko ngayon, 250 to 200. 250, 200. Yun o, 250, 200. Yung calls, 150 to 130. Ayun o, 150, 130. Ito sir, mas malaki. Yung Decals, 500 to 480. 500 to 480. Ayun o. Tapos meron pang ano, Yung breeder ko na para kids, para kids. 600 Paris, breeder na yun. Breeder na yun, 800 lang o. Pares na. Yan. Ayun o. Pagkasamang kids, 2,000. May pagkasamang cage, 2,000. Ticket full na yun. Ito na. Oo. Yan na lahat, 2,000. Paris yan. Pares-pares na. Oo. Ayun mga kadulski, promo pala to. Pares-pares na to. Pag lahat mo nang kukuhanin, 2,000. Ayun. Pero pag isa lang, walang cake, 800. Ayun. Sir, may bawas ba sir? Oo, may bawas. May bawas pa naman. Basta sure buyer talaga, syempre. Kay Sir Rafael. Ayun no. Sir, thank you sir ha. Ayun. Ayun sir. Sir, yung pusa. Ay, ano lang yan? May pusa doon oh. Bago to, mga kadulski. Oo. Hindi ko lang yan. Galing China. Galing China pala to, ngiyaw-ngiyaw oh. Ayun oh, kalain mo. Binibenta mo sir? Hindi. Hindi pala binibenta. Napuwet siya kasi tol chip. Ayun, napuya. Ayun oh, dito tayo. Nandito si JR. Ayun oh. Ayun oh. Ito, dito, umpisa tayo. Magkano dito? 10.5. 10.5. Ano to? Red Bower? Oo, Red Bull. Ayun oh, 10.5 ito, Red Bower. Ang laki nito mga kadudski, lalaki. Lalaki. 10.5. Ayun oh. Dito sa ano, mga 3.5, 4.5. Ano to, mga ano lang to, native, hindi. Mix na to. May lahi na rin pala dito. 3.5 hanggang 4.5? 4.5. Ayun. May 3,000. Ayun, may 3,000 pala umpisa hanggang 4.5. Ayan, mamili na lang dyan mga kadudski. So ganun pa rin yung presyohan nila. Ayun oh, dito may mga, ito malalaki naman to. Pag dito, May 4.5, may 6.5, may 5.5, ganun sir. ayun, dito naman 4.5 ang umpisa kasi malalaki to. Saka may lahi to no. Mahaba ang tenga. Ayun, nandun si Sir Rod. Busy kaya si JR na lang. O JR, thank you ah. Okay. Dito tayo. Ayun oh, mga tropa. Mga shoutout oh. Ayan mga tropa natin. Sila sir. Shoutout nyo yung mga tropa. Shoutout sa mga kaibigan ko sa mga kalapati rin. Ayun mga kalapatids pala to, mga Sa misis ko. so yung mga kadudski, mga tropa natin, nag-shoutout sila. Dito na tayo kay ano, Sir Jun. Ito, sir, magkano sir? 1.5. 1.5 to. Ano to? Upgrade to. Ayun, 1.5 yan mga kadudski. Bye. Babae, 1.5. Ito sir, kalapate, Di 150. 150. May isang daan din. Pare-pareha. Ayun, may 100. Ayun. Nandito si Sir Apollo. Ayun, oh. Wala na, nabenta na yung ano nila. Yung pincher, ano ba yung mini pinch na ano? Mini pincher. Mini pincher. Ayun, oh. Sir, sa bantam to sir. 800 pare. Pares, 800. Ito, gansa. Nasa 2.5. 2.5. Dalawa. Pares na yung dalawa. Sagad 2.2. 2.2, may ano, bawas na agad. 2.2. Sir, ito, medyo ano to? Medyo mahal kasi Mahal yan. talaga to. Mamba racing talaga to. 300 lang isa. 300. Ito, pang street fight ni sir. Mga batcher. Mga batcher talaga yan. Mga patipay. Ayun, mga certified batcher yan. Parang si sir. Shoutout pala sa mga tropa ko sa Cavite. Ayun. Radjun. Ayun. Dito sa Calasiao. Kalasiyaw. Ayos. Ayun, yun si sir. Si Sir Rupong oh. Sir Rupong. Kalahin mo nandito. Sir. Ayun, oh, nagbababiyo. Sir, thank you sir. Sige. Okay. Ayun. Naubos na yung benta ni sir. Wala nang stock. Magkano dito sir? Yan. Ano lang yan. 500 na lang. 500 na lang. Ayun oh. Dinagsak na ni sir. Ngayon, ganito ang tira. Dating 1K ito eh. Ayun oh. Sa rabbit sir, Dali ko na rin pira. 200. 200 na lang isa oh. Ayun oh. 400 Paris. 400 pares. Ayun oh.
pre. Ayun, may tawag pa si Sir Apollo. Ito, natila. Ayun, no. Ito, sir, sa inyo to, sir. Ay, kay Sir Apollo to. Ayan, Magkano to, sir? 300 na lang. 300. 300 pares. Pares. Dalawa. Dalawa na, 300. Sabay sa may tila. Oh, parang pinamimigay na lang ngayon to. Ayun, no. Ito, sir. Walang kalilitan. Isa akin yan. Ay, sa'yo. Problema. Magkano to? Dahil problema. 100. Ayun, no. Talagang mababa talaga. So yung mga kadudski, ayos na mga kadudski, nakaikot na tayo. So siyempre ganun pa rin yung presyohan. May mga halos lahat steady, tas yung mga iba bumaba, lalo na yung mga kalapati. Ito bago to kay Sir Joel. Ito yung kanina, Malingo ka. Pakistan. Ayun, no. Ayan sila, sir. Malingo ka. Ayun, oh, wala na dito mga tao, mga kadulgi. Ayun, oh, wipe out na, oh. Ayun, wala na. Wala na yung mga tropa nating slashers. Par, nasa na yung kasama niyo, par? Yung mga kadulgi, nakita nyo naman yung mga inikutan natin. Lalo na sa mga tropa nating slashers, medyo kumuunti sila ngayon kasi sabi nung nakausap natin, meron ng araw laro ngayon. Kaya medyo hindi na raw sila bibenta siguro ng mga manok nila kasi meron na nga silang laro ngayon, meron na. So in general yung mga presyo okay pa rin, syempre yung sa mga pan lang medyo tumaas na kasi meron na nga pero yung mga iba mo bagsak presyo pa rin talaga. So sa mga bago dyan, please subscribe our channel Adventures of Dudski, paki-like and share na rin yung mga videos para dumami na tayo. So till my next vlog, thank you for watching. Basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi mga kadudski. Syempre bawal pa rin ang tamad. Peace dudes.